go! Hello! Kasi mo naman. Uy, may bibigyan ko sa'yo ng dress. Ano? Papunta na kami sa destination. Maglabas-labas dun, ha? Oo. Saan na? Papasok ka. Ang bayad dito. Asan? Ikukunin mo dahil. Cash ka na lang. Hindi siya makakita malakas. Wala na video ako. Lakaw-lakaw! Nami pa maglakaw-lakaw. Ay, gawan! Busog ka kayo kami. Busog ka kayo. Ang ano na lang, kay Kambuta. Dili ka mapalit. Grabe ang hangin. Busog ka. Yung hangin, busog. Mamaya tika kapit ka. Bakit may ilaw? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! My heart belongs to you. Lady, can you forgive me for all? Ako si Ren, nagtatrabaho sa Japan, bilang caregiver. Tapos, Hirap ko. ba't nandito ka? Baba. Anong ginagawa mo dito? Release ko na lang po dahil ang dami pumutang sa Pilipinas. Ganun po ba? Bayad ako monthly ng loan. Kaya wala na nakikita sa akin, puro itlog na lang po. Kanino ka manawagan sa sitwasyon mo ngayon? Kay BBM po. Ano sabihin sa kanya? Sana mag-resign siya. Ganun ba? Oo nga no? Opo. Sige, sige. Sige po. Ingat ka palagi, alagaan mo yung Salamat sarili mo po at sa yung kalusugan mo, ha? Opo. Sige, Thank you sige, po sa sige. advice. Bye-bye.